Hi guys, welcome again to my channel. We are here again in this kitchen to cook the gising-gising, the very famous wake up in English. Ito po ay pampagising na lutuin. Siguro natawag na ganun dahil nga po ito ay maanghang and spicy. Yeah. So I have here my ingredients. Okay, number 1, giniling, the ground pork. The Baguio beans, the green beans, string beans, and then cut into like this. And then I have here the garlic, the ginger, the onions, and the pepperoncino, plus the tomato paste. Itong magpapalasa dyan. And then we have here the gata. So, para siyang Bicol Express, pero ang ginagamit natin dito ngayon ay just the Baguio beans and the ground pork. Okay, so punta na tayo sa paglulutuan guys, sa cooking area. Okay guys, umpisahan na natin ang pagluluto nitong gising-gising. Gising kayo at magluluto na tayo. Gising-gising. Ayan, gumising na. So, here we are. Let's start. Okay. Start with the cooking oil. Just 3 tablespoons. Okay. Panggisa lang sa mga spices. Ang una nating i-drop ay si ginger. Ayan. Hayaan natin mga amoy muna. Para masarap ang amoy. At atin nang isunod si garlic. Diba? Masaya. Ayan. Nakikita nyo ba guys? Ayan. Ayan, naririnig nyo, no? So, now, next is the garlic. Yan, tulad na kaagad si garlic. Yan lang, guys. Ayan, nangamoy na rin si garlic. Sunod na natin si onion. Wow, ang dali lang pala magluto ng gising-gising. Ito'y pampagising sa mga naantok dyan. Huwag na tayong mag-gising antok-antok. Gising na tayo. And then, next is, syempre, ang ating pampagising. Teka lang, lutuin kong mabuti yung sibuyas. Hayaan natin maging translucent. Anyway, guys, okay, igilisa ko ang luya, 50 grams of ginger, and 3 pieces of small sized red onions. And then 4 cloves of garlic. Okay, I just crushed and then slice in finely sliced garlic. Okay, and then sunod niyan ay nagta-translucent ng red onion. So next na si ayan, ang chili slices natin na pampagising. Ayan. Manghang yan. Yan ay ang chili na ang pangalan ay nangalan mo yung kanyang anghang. Serrano. Yan. At swerte ako at nakakuha ako kaninang umaga. Ayan na. Sizzling hot na sa ating kawali. And now, sumunod ang ating giniling. Ito ay sinala ko guys kasi matigas-tigas. So, ayan siya. Just 200 grams of this giniling. Ayan. Ayan. Ang palasa lang guys. Doon sa ating lulutuin na Baguio beans. Diba? Ayan. Ang saya-saya. Ang saya-saya na ating inilito. Yummy. Ayan. At para siya ay lumasa, atin ang haluan ng ating bagong aramang. Hintayin lang natin pumuti yung
yung ground pork. Hintayin natin kumuti yung ground pork. Ayan, malapit-lipit na. At ating palalasahin ng ating shrimp paste. Ito po ay shrimp paste na gawa namin ni Marco. Masarap po yan. Pwedeng pamaris sa manggang hilaw. At pwede rin dito. Ang sarap yan. Okay? At ang amount nito ay tansyahin na lang. Okay? Tansyahin natin. Huwag damihan muna. Magdagdag lang mamaya pagka final testing na, tasting. Final taste, okay? Ayan, at nangamoy bagoong na din eh. Wow. Diba? Ang sarap. Ayan na, nakakaubo yung anghang niya, guys. Medyo lumayo ako dyan sa lutuan kasi para ako'y nababahing. Hachu! Hachu! Anghang! Pampagising talaga yan, anghang. Pero masarap. Malasa. Pinalasa ng bagoong. At pinabango ng ginger, ng garlic, ng onions, at ng sili, ng ating serrano peppers. Chili din yan, considered. And then, ngayon, at maputi na si ground pork. Ayan. Sabihin natin, half cook na siya. Pwede na natin na ilagay ang Baguio beans. Ayan, ang saya. Ang kulay. Ang makulay na gising-gising. Ayan. Okay, nahulog pa. Ayan, gisa-gisa nating mabuti para lumasa. No? At ang bilis nitong lutuin. Ang dali lang. Ang dali lang, guys. Then ngayon, eto na ang magluluto sa kanya talaga. At tansyahin nyo rin yung gata. Huwag nang masyadong masabaw kasi ayan. Ayan. Another. Oh, yan. Okay na yan. See? Let's say 2 cups of coconut milk is enough. Okay? 2 cups. Okay? Takpan ko lang, guys. And I will let it shimmer for 5 minutes. Okay? Madali lang kasing maluto yan. 3 minutes to 5 minutes. After 3 minutes, sisilipin ko siya kung okay na. Mag-translucent na yung Baguio beans. That will be ready to be eaten. Okay? Okay, guys. Tingnan na natin. Let us see what is happening here. Oh. Wow. Luto na siya. Ayan. Kunti pa. Pero tama lang. Half cook lang siya. Patayin ko na yung burner. At yan, ready na to eat. Tingnan nyo. At natuyo na siya. Doon sa nilagay kong 2 cups of coconut milk. At naamoy-amoy ang kitchen namin. Nababahing-bahing na itong mga kasamahan ko sa anghang ng pampagising nating gising-gising. My God, ang sarap naman talaga. Sarap. Grabe, guys, sarap. At yung anghang niya, pampagising talaga. Okay?
Tapos na guys. Lagyan ko lang siya ng pepper. Ito, ang black pepper. Ang complete ng luto natin ay ang black pepper. Ayan. Lalong manghang at lalong pampagising. Diba? Ayan na. Okay na siya guys. It is ready to be eaten. Look at this. Very sumptuous food. At ang Baguio beans niya, tikman ko ha. And I will let you listen to the crunchiness of this Baguio beans. Ayan o. Sarap, di ba? Okay. So now, magpaalam na ako guys. Nakaluto na naman tayo na napakasarap na gising-gising. At tayo magigising sa kasarapan. Hindi lang dun sa anghang niya, kundi yung taste niya nakakaiba na masarap, malinamnam dahil dun sa coconut. Then, medyo manghang and then spicy. At mainit dahil dun sa ginger. It has an aroma distinct na talagang yun ang kanyang anong pangalan nito? Yun ang kanyang katangian bilang isang recipe, yung pagka manghang niya and then the refreshing taste of the ginger and then the garlic, tapos yung pepperoncino, yung chili. Wow, nice. Okay, magpaalam na ako guys. Sana naibigan nyo at sana ay gayahin nyo at try nyong magluto. Okay, sa mga marunong naman magluto ay hello, hi. Okay. Salamat sa maraming support. Thank you so much. At sana naman ay magkita-kita tayong muli. And please share to your loved ones. Okay? And then see you again next time. Please click the bell button for you to be notified. Okay, guys? Subscribe na. Okay, bye-bye. Thank you. Love you guys.